ko daldalusak na di ano kapagayak. Makita nga ako dati lagto di jay slag kapsot ti atap ko baka nanganti baong ako nakakanti di lason Arsenate. oy narsinate sukin na namatoy So nga naulaw. so nga naulaw so ajay kapon. Ayun, so dahil medyo malakas na itong scaps owl natin ay pakakawalan na natin siya dito sa isang makapal na bahagi ng kagubatan dito sa Sikalaw kung saan siya natagpuan. So kung babalikan natin yung pinanggalingan niya ay natagpuan siyang nanghihina sa isang palayan na maaaring nakakain ng daga na nakakain rin ng lason kaya siya nanghihina. So after natin siyang magamot, mabigyan ng antidote, tapos naturukan din ng vitamina at napakain. So lumakas siya after isang araw. So dito muna tayo sa kagubatan para pakawalan. So napoison to ng daga kasi nakain niya yung daga na nakakain rin ng arsenate dyan sa mga palayan. Bye. Bye. Ganda na. Katatapos na natin pakawalan yung ibon na yung owl. Nakataga na yun, may bagyo. Pero dahil sa dedication natin sa pag-rescue ng mga hayop, ay nagawa pa rin natin pumunta sa kagubatan para pakawalan natin yung ibon. Sila ng iba't ibang klase ng halitin sa malakas na yung ulan ha. yung bagyo. Tignan mo naman ang ano natin, pagmamahal natin sa kalikasan, rain or shine yan. Basta pagdating sa animal rescue ay kailangan natin gawin yan. Basta yan, lamig na eh. Oo.